Ayan guys, isang grupo na naman po ng mga turista. Galing po sa 100 Island. Sila po ay dumaong na po dito sa Pantalan. Ayan, sunod-sunod na pong nagdaratingan po yung mga galing po ng 100 Island na hindi po mag-overnight. So, ibig sabihin po yung maghapon lang po ay pauwi na po sila. Ayan, magandang buhay Luzon, magandang buhay Visayas, magandang buhay Mindanao. Sa kasalukuyan po ay nandito po tayo sa Pantalan, dito po sa lungsod ng Alaminos, Pangasinan. Ito po yung gateway kung kayo po ay pupunta sa 100 Island ay dito po kayo magsisimula. So guys, kung kayo po ay hindi pa po nakakapasyal po dito sa 100 Island at wala pa po kayong idea kung paano po yung gagawin o step by step o proseso po ng pagpunta po so 100 Island ay patapusin niyo po ang video ito. At the same time po ay libutin na rin po natin ang kagandahan po ng Pantalan po ng 100 Island. Ayan guys, pagka kayo po ay pupunta po rito sa 100 Island ay ito na po yung pinakadulong-dulo na inyong mapupuntahan. Pagka mayroon po kayong sasakyan ay dyan lang po kayo kakaliwa sa public parking. Ito po ay free parking at park at your own risks. Ibig sabihin po ay wala pong nagmamando, wala pong nag-guide sa inyo na parking boy. Mayroon po tayong na-meet dito si Sir Alan Manzano. Isa po siyang may-ari po ng Transient dito po sa lungsod ng 100 Island at siya po ay nagpaunlak at siya po ang mismo ang magpapaliwanag kung paano yung proseso at step by step kung sakaling kayo po ay hindi pa po nakakapunta rito sa 100 Island. Sir Alan, magandang araw at magandang buhay po sa iyo, sir. Magandang hapon din po, sir. Sir, tayo po ay mapapanood po sa YouTube, mapapanood po tayo sa Facebook at mapapanood po tayo sa TikTok. So sir, maraming salamat at si Sir Alan po ay siya po mismo yung handa po siyang ituro kung paano yung gagawin po natin. Sir, ang huling na-video po natin is yung free parking. So, paano po ang susunod po na proseso, sir, para po sila po ay matiwasay na makapunta po sa 100 Island. So, sir, pwede po pong ikwento po kung paano yung sistema po. Pagkadating nyo dito, mag-parking kayo. Pagkatapos nyo mag-parking, punta kayo sa loob ng tourism. Sa tourism? Nung pumasok sa tourism, ay magbabayad kayo ng entrance fee, environmental fee, dinner, insurance. Ang total amount is 120 per head. So 120 per head po. So nandun na po lahat yun, sir? Opo, may discount pong senior, PWD, government employer, Pangasinan ID. Ibig sabihin po, sir, pagka ikaw po ay Pangasinense, so mayroon ka pong discount. Basta may dala-dala po kayong ID, senior ID, PWD. Opo, na nagpapatunay po. Po yun, kung sakaling nasa loob na po kayo, kung 5 tao kayo, 1 to 5 person is 1,600. Kung 60 to 10 person naman po, 2,000. Sa boat naman po yan, sir, sa boat, sa bangka. 11 to 15 person, 2,400. Tapos kung sakaling mag-overnight naman po kayo, 200 per head po yung registration, 3,000 po yung small, 3,000 yung 3,800 yung medium, 4,500 yung large. Saka yung tutulugan nyo naman po doon ay medyo mataas na, good po 18,000. So ibig mo sabihin, Sir Alan, meron po silang pwedeng matulugan po sa mismong island po? Opo, good po 18,000 po. 10,000. So yung 10,000 po, sir, mga ilang tao na po yun? Good for 8 lang yata to, sir. 8 person. Ko po na okay po. Ko dyan. Pero pwede naman nilang tanongin sa loob kung sakali. Tapos kung gusto naman nila mag-private island, ito naman po 25,000, 20,000. Tapos kung gusto nilang exclusive yung isla, 80,000, you know. Pwede naman silang magpakasal kung sakali is wedding. So may pwede naman po magpakasal po sa mismong 100 Island, sir? Opo. Kung sakali naman po, kung gusto nilang mag-zipline, banana boat, helmet diving, kayaking, snorkeling. So doon na po sila magbabayad, sir, kung halimbawa gusto nilang mag-avail ng zipline. Opo. Doon banana po boat sila magbabayad. Optional lang naman po yan. Pero ito, dito rin po magbabayad sa loob. Yung snorkeling. Yung snorkeling. So ano bang ibig sabihin po, sir, ng snorkeling? Kung gusto nilang tignan yung mga giant clams, corals, ay... So ibig sabihin po, sisisid po sila sa ilalim. Kung pwede rin silang tumalon, meron din po babayaran na life jacket, nakalimutan lang siguro nila na ilagay. Hindi po nailagay. Kasi may mga tumatalon na hindi marunong lumangoy. Kaya, in-advise ng tourism na mag-life jacket pag tumalon. Pag walang life jacket, no cliff diving.
So, ayun pong kwan sir, may nakakapagsabi na pagka ikaw po'y nagpunta doon, ay magdadala ka po ng garbage bag. Ito po yun, yung basura mo iuwi mo ay didepositoan mo dyan sa loob ng 200, pero pagbalik, may re-refund mo yung 200. Ibabalik po. Ibabalik mo rin yung basura. So, yun po Ang guys. iniwasan kasi ng Andhra Island po, magkalat po. Magkalat po doon. So, environment friendly po. So, guys, bawal po ang magkalat po sa mismong 100 Island, pero yan po ay binibigyan po kayo ng privilege na yun pong magdideposit po sila ng 200, tapos yung kalat po nila ibabalik po nila rito, Opo. tapos i-refund po yung 200. Opo. So yan, napakalinaw po ng Kung gusto niyo naman pong mas makamura ng tulugan dito, kasi wala naman na kayong masyadong gagawin sa island paggabi, meron naman po akong pinapaupahan, mura lang po. ayan po, Good for 2 ko is 1.5 lang, good for 10, 3.5. 3.5 po. Saan banda yan, sir? Dito lang po, may aircon, may parking, may TV, may wifi, may kitchen. So ito po yung binigay po si Sir Alan po sa atin na calling card. So ayun guys, kumpletong-kumpleto po. Maraming salamat Sir Alan Mansano. Ayan, kamag-anak po ni Sir Ido Mansano. Huwag mag-alala sa akin dahil ako na mismo may-ari ng paupahan, accredited din ako ng DOT accredited. Ayan po. Business permit po to. Legal na legal at legit na legit po si Sir Alan. So maraming salamat po Sir Alan, at kami po ay pinaulakan mo na maibahagi po ang iyong kaalaman po pagdating po dito sa 100 Island. Salamat po.